unbox the box. Oo nga, dito nga. Gusto mo rin mag-box. Ayun na nga yung stream. Kailangan kasi gutin mo. Dito pa yan sa gilid. Yan sa pagilid. Yan. Dito ba? Pwede na yan. Kabila. Hindi pa nasa, ayun naman, hindi pa sa po dito. Ayan. Ako na. Kutsilyo na lang dyan. Kasi mo lang, hindi damit mo na. Yan. Yeah, guys. This. Uy, yung mga, ano nga, ito muna, alisin mo muna to. At tayo masugatan. Ay. Yung mga bags. Ay. Ay, para sa puso ko. Oh. Eh, ayun yung sa'yo yung mga ibang bansa. Eh. Tay, palagay dyan mo sa'yo. Ito na yung jacket mo. Ito yung parang crop top na jacket mo. Yun o, may ginger shampoo na ako. Eh, yung parang crop top na jacket na. Ayun na. Bigyan ng jacket. Ang siwit ko. Siwit. Hair curler and hair straightener. For Lagi may swimming. pintas ka dito. For swimming yan. Uy, may just akin to. Guys. Akin to. May just. Status. Damit mo. Isa po sa akin ah. Coco cup. Coco cup. Ayun ko. Okay. Buti nilagyan ni mami ng mga chocolate. Yung chocolate yan. Chocolate yan. Coconut crispy roll. Ito yung chocolate to. Chocolate. Uy, ano to? Ano, may liter. Ay. It's just a paper. Notes yan. Notes. Ito for scrub. My new bag. Yay! Look, so cute. Another bag. Another bag. Ano to? Eh, tumbler mo ito. Ito tumbler. Shampoo yan. Uy, yung shampoo ko. Shampoo. Yung shampoo yan, shampoo. Yung mga shampoo to eh. It's a shampoo. Ito yung ano mo. Sunflower seed. Nakabur ko ni Jay. Mine. Ito mga shampoo to eh. Shampoo ulit. Eh, oh, basahin mo kung ano yan. Shampoo. Ito sa mga gamit to. Mga gamit sa school supplies. For your Shampoo yun. Stinky. Sunscreen. The sunscreen na hinihintay ko ng Look. matagal. isando mo ito. It's a So may palda na ako. Oh my God. isando mo. Sandal tayo. Sandal. What is this? It's Another damit from... this, oh. Wala siyang hangin sa loob. Wala siyang hangin sa loob.
Parang t-shirt. Hindi yung ano yung binibili ko mga sila. Shampoo ulit. Lari shampoo. Process to pang Live and surprise. Ah, Ito na mga damit ni Jake. Ito na yung hinihintay ni Jake. Wee. pink ba yan? Ganda naman oh. Pink ba to? Payong. Another Thank you. payong. Ay, And pwede ko itong ulit. suotin sa ano, sa school. Uy, yung ano. lunchbox. Perfume. Dati, may nagbukas na ito. Hindi ganito. Ano mo na tayo? Perfume. Uy, okay na siya dyan. Hmm? Oh, hi. Ano naman sinabi? Yan. Hi! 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 Dress. Te, bag mo na maliit. Oh my God. Bag ni Meron ate. akong dress na pang church. Te, bag mo te na maliit. Hindi, basta gamit yan Bag sa... yan. Hindi ah. Look, Toothpaste. Basta po mga pangbahay. ang bahay boys para no need to buy something. Uy, perfume ko yan. Huwag ko mga alam. Perfume mo lahat. Perfume. Kahit ate gawin yan. Kapal ang mukha. Ay, Babae itanong ngayon mo. natin. Itanong mo kay mama. Ay, para maniwala. Ito na shampoo ni Jay. Ay, ito na shampoo. Katsara ni ate. Another, akin to, ito isa. Yes. Gold. Tama ko sa... And, Ito na mga damit mo, itong Jay. brush ko. Ang ganda ng damit ni Jay. Ka-arbor ko to. Ha, hindi pwede. Dami. Wait lang. Tingnan natin, papakita natin. Makasa rin jacket ko. Anak ko na. And, ano to? Damit. Hero siya. Ay, may paganto po. Meron naman dito yan ba eh. Tignan mo yung itsura niya. Parang, Hindi, ano yan sa, hindi yan shampoo. Curler yan, hair curler. Hair curl. Puro mga damit na to ni Jake eh. gusto na ako. Ayun, damit ni Oo, Jake. may susutin na ako sa Valentine's. Damit ni Jake. Uy, And, natin na yan, shampoo yan. Shampoo. damit ni ate. Damit mo to. Sa'yo yan, di ba sinabi ko kay mama na sa'yo na lang yan kasi ayaw ko yung design na yan. Sige. Di ba? Pero dyan muna. Another shampoo. Shampoo na ako. Ah! At mga polo ni ate. Ulit. Polo ko. Uy, pang Oh church. my God. Meron akong ganito. Pang church ako. Pwede yung tagisa tayo ng polo, sabi ni mama. Meron ba? Sige, lagyan mo lang din. Mga damit ni Jake. The pants. Oh, maganda naman pala eh. Oh. Tayo ng polo, sabi ni mama. Meron ba? Sige, lagyan mo lang din. Mga damit ni Jake. The pants. Oh, maganda naman pala eh. Oh. Ano shampoo lang? Pagtulog lang ito. Kasi mahal yung shampoo dito sa Philippines. Hello? Ate, ano ba? Nice dyan. Hindi sampalo. Ha, ha. Another damit. Walang ano dito, te. Walang sampalok dyan. Wala. Huwag ka mag-expect. Puro kay Jake. Oh, red. My favorite color. Tik. Ano yan? Tambal. Ang damit si Jake. Yung may just ko boys. Ito, kay Jake ulit. Gaganda na namin. Oh, wow. Kay Jake ulit. Kay Jake ulit. Ano to? Infinity. Eternity. Eternity. Kay Jake ulit. Superman ang grade. Dito. Then, mga school supplies, pambura. This is my favorite damit ngayon. Nice. Mga napkins na siya. Wala na yan. Wala na yan. Puluti. Di ba gusto ko paborito mo to? Paborito ni ate. Coffee. Coffee. Ito yung paborito ko.
Paborito mo dito. Palagay nyo. Napkins. Napkins. Yun lang. That's all. Wala na. Bye! Thank you Okay, for guys. watching.